Parang si Chris yun ah. Chris! Chris! Ano ba, miss? Sino siya? Ako lang naman yung asawa ng kinakalantari mo. Oh, bakit hindi mo masabi? Sabihin mo ang totoo! Sa malandi na yan! Hindi ka ba marunong kumilati sa lalaki? Kung may asawa o wala? Mula ngayon, hiwalay na tayo! Ayoko na sa'yo! Saan ka na naman galing? Bakit ito lang? Hindi kita niloloko. Amoy alak ka na naman. Malamang, galing ka sa beer house. Eh ano naman? Parang si Chris yun ah. Oo, si Chris nga yun. Ganun ang suot niya nung umalis siya sa bahay. Walang hiya ka. Sino yung kasama mo? Chris! Chris! Ano ba, miss? Sino ka ba? Love, sino siya? Ay, pasensya na po kayo. Akala ko, kayo po yung nahabol ko. Hay nako, miss. Siguraduhin mo muna kung sinong kinakalabit mo. Hindi yung sugod ka ng sugod. Tara na nga, love. Tara. Akala ko Si Chris ba yun? Sinasabi ko na nga ba? Chris! Abi, ba't nandito ka? Sino siya? Ikaw ang bakit na nandito? At sino yung babaeng yan? Abi, siya si... Girlfriend niya, bakit? At ikaw? Bakit mo tinatawag yung boyfriend ko? Kilala ka ba niya? Boyfriend mo siya? At sino ako? Gusto mo ipakilala ko sa sarili ko? Para malaman mo? Oo. Sino ka ba? Ako lang naman yung asawa ng kinakalantari mo. Di ba, Chris? Halika nga, Abi. Chris, ano ba? Chris, kausapin mo naman ako! Malandi ka! Gaga ka pala eh! Binata si Chris! Akala mo maniniwala ko sa'yo? Ah, ganon. Pwes, etong sa'yo. Aray ko! Babe, tulungan mo ako! Aray ko, babe! Abi! Tama na! At kakampihan mo pa siya? Ano ba to, Chris? Ano sinasabi niya? Bakit sinasabi niyang asawa ka niya? Totoo ba yon? Sabihin mo sa malandi na yan kung sino ako, Chris. Sabihin mo! Patawarin mo ako. Si Abi. Oh, bakit hindi mo masabi? Sabihin mo ang totoo! Sa malandi na yan! Oo na. Asawa ko siya, Vanessa. Hindi. Di ba sabi mo sa akin noon? Opo, nakuha ko na po. Pauwi na po ako niyan. Oop. Ano ba yan? Sorry, miss. Hindi kita napansin. Pasensya na din. Hindi kita napansin. Hinahabol ko kasi yung last trip ng jeep eh. Ibig sabihin, taga dito ka? Oo. May dinaanan lang ako sa simbahan. Kung gusto mo, ihatid na kita sa sakayan para naman makabawi ako sa'yo. Wag na. Baka may magalit pag may nakakita sa atin. Naku, wala binata pa ako. Sinungaling ka! Sabi mo! Binata ka noon! Tanga ka lang sabihin mo. Bakit?
Hindi ka ba marunong kumilati sa lalaki? Kung may asawa o wala? Oo, talagang malandi ka lang. Vanessa, pasensya ka na. Pasensya? Pagkatapos ng lahat, Chris, pasensya lang ang sasabihin mo? Naiinis ako sa'yo! Galit ako sa'yo! Vanessa, Bitawan mo ako! Simula ngayon, hiwalay na tayo! Ayoko na sa'yo! Vanessa! Sige, habulin mo! Mahal, pasensya ka na. Natukso lang ako. Natukso? Kung mahal mo ko, hindi ka matutukso. Mahal talaga kita, Abby. Hindi ko lang alam kung bakit ko nagawa to. Huwag mo akong gawing tanga, Chris. Kitang-kita ko at rinig na rinig ko. Nagsasorry ka sa babaeng yon? Gusto mo siyang sundan? Sige, sundan mo siya! Magsama kayo ng babae mo! Mga hayop kayo! Abby, huwag mo naman akong ganituhin. Mahal na mahal kita. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako, Abby. Huwag mo akong hawakan! Nandidiri ako sa'yo! Pakiusap, mahal. Patawarin mo ako. Pasensya ka na, Chris. Hindi ganun kadaling patawarin kita. Iniputan mo ako sa ulo. Ginawa mo akong tanga. Tinarantado mo ako. Kaya kahit kasal tayo at mahal kita, ginawa ko ang lahat. Ang sakit, Chris! Dito! Minahal kita na sobra-sobra. Pero anong ginawa mo? Niloko mo ako! Hayop ka! Oy, Bes. Ilang araw ka nang di pumapasok ka. Simula nung nag-away kayo ni Chris. Anong plano mo sa buhay mo? Magmumukmuk ka na lang ba dito? Pasensya ka na, Rysel. Hindi ko pa kaya. Sasaktan pa rin ako hanggang ngayon. Alam ko naman yun. Pero paano ka makaka-move on pag ganyan? Libangin mo yung sarili mo. Kaya magpaka-busy ka sa trabaho para makalimot ka. Akala ko, kaya ko siyang mawala. Pero hindi pala. Mahal na mahal ko ang asawa ko, Rysel. Kahit ako nga rin, Bes, hindi ko sukat akalain na magagawa sa'yo yun ni Chris. Kasi alam naman nating napakabait at loyal niya sa'yo noon. Pero, naalala mo ba kung paano mo siya ipagtanggol nung against ako sa pagpapakasal niyo? Oy, Bes, kanina ka pa hindi mapakali dyan. Baka isipin ng iba, baliw ka na. Tumatawa ka pa mag-isa. Sobrang saya ko lang kasi, Bes. Bakit naman? Kasi, nag-propose na sa akin si Chris, Bes. Huwag mo sabihing umuo ka na kaagad. Oo naman, Bes. Kasi, ilang taon naman na kami mag-on eh. Handun na ako. Pero sigurado ka na ba talaga sa kanya? Baka mamaya, lokohin ka niya, ah. Hay naku, Bes. Basta ang alam ko, mabait at loyal sa akin si Chris. Dahil mahal na mahal namin ang isa't isa. Alam mo, ang tao nagbabago. Hindi habang buhay, mabait at loyal yan sa'yo. Madaming tukso ang nakapaligid. Kaya huwag ka magpakasiguro. Basta, mahal ko siya at mahal niya ako. Kaya magpapakasal kami. Kahit ano pang sabihin mo. Ngayon, naalala mo na. Di ba nagkatotoo yung sinabi ko sa'yo noon? Oo. Na ang tao ay nagbabago. Ano, naniniwala ka na? Hindi ko na alam ang gagawin ko, Rysel. Mahal na mahal ko siya.
Parang gusto ko na siyang patawarin at tanggapin ulit. Para ano? Magpakatanga ka na naman sa kanya? Ganun ba? Hindi ko kasi kaya, Rysel. Kung sa akin lang ha, sa ginawa niya sa iyong panggagago at panloloko, hindi siya ganun kadaling patawarin, Abby. Dahil nagawa niya na yun minsan, may possibility na ulitin niya pa yun. Kung ganun-ganun mo na lang siya patawarin. Pero nahihirapan na ako, Rysel. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Ewan ko. Pero buhay mo yan. Ikaw pa rin ang masusunod kung anong gusto mong gawin. Sige. Kung anong gusto mo, bahala ka. Pero hayaan mo muna ako nakausapin siya. May mga bagay lang akong gustong sabihin sa kanya. Sige, Rysel. Maraming salamat. Rysel, bakit mo ako pinapunta dito? Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Alam natin pareho kung gaano mo sinaktan ng kaibigan ko dahil sa katarandudo ang ginawa mo! Para yan sa kaibigan ko. At alam mo kung gaano kanya kamahal. Kaya wag mong gagamitin ang pagmamahal na yon para ulit-ulitin mo siyang gagawin, Chris. Rysel, alam mo naman kung gaano ko kamahal si Abby, di ba? Nagsisisi na ako sa ginawa ko. Alam kong nagkamali ako, pero minsan lang yon. Yun nga eh. Minsan lang? Gaano kadalas ang minsan, Chris? Rysel, pangako, yun ang una tuling pagkakamaling nagawa ko sa kaibigan mo. Siguraduhin mo lang na hindi mo na uulitin. Dahil pag inulit mo pa yon, hindi na ako magdadalawang isip na ipakulong ka, Chris. Ako na ang gagawa nun para sa kaibigan ko. Rysel, pangako, hindi na mauulit yon. Mahal na mahal ko si Abby. Huwag ka sa akin mangako. Sa kanya. Pumunta ka sa bahay nyo. Naghihintay siya sa'yo doon. Maraming salamat, Rysel. Mahal, mauna na ako sa'yo ah. Sige, mahal. Magkita na lang tayo dito sa bahay mamayang hapon. Sige. Anong oras na? Bakit wala pa yon? Hindi kaya... Subukan mo lang, Chris. Mahal, nandito na ako. Saan ka na naman galing? Bakit ngayon ka lang? Mahal, nag-overtime kasi kami. Baka ibang overtime na naman ginawa mo. Mahal, pagod na nga ako, ganyan pa yung sasabihin mo. Anong alam ko kung ginagago mo na naman ako? Mahal naman, di ba nangako na ako sa'yo noon? Huwag kang magkakamaling maulit-ulit yun, Chris. Hindi na maulit yun, mahal. Mahal na mahal kita, alam mo yan. Ano bang date ngayon? Sahod pala ni Chris ngayon. Jack, malaki-laki ang sahod niya ngayon. Kasi panay siya overtime. Mahal, Oh, mahal. Kumain ka na ba? hindi pa nga eh. Naggutom na ako. Halika, mahal. Ipaghahain kita. Mamaya na. Kunin mo na muna to. Salamat, mahal ko. Tamang-tama. Makakapagtabi na naman ako. Dahil medyo malaki ang sahod mo ngayon.
mo? Di ba pa niya ang OT mo? Bakit ito lang? Mahal, Kasi ano? May pinagkakagastusan ka na naman na iba? Ganon? Chris naman! Ginagago mo ba ako ulit? Mahal, hindi sa ganon. Maniwala ka. Eh bakit ito lang? Saan mo dinala? Sa tingin mo maniniwala ako sa'yo? Mahal, mali ka nang iniisip. Hindi ko pwedeng sabihin sa'yo. Pasensya ka na, mahal. May pinaglalaanan kasi ako. Ano? Hindi ka makapagsalita? Dahil totoo? Hindi, mahal. Maniwala ka sa akin. Hindi kita niloloko. Nakakasawa na ang ganito. Hindi ka na nagbago. Hayop ka! Sorry, mahal. Ayoko na sanang maglihim sa'yo pero kailangan. Tagal naman ng jeep. Rysel, pauwi ka na rin pala? Uy, oo. Kamusta na pala kayo ng kaibigan ko? Okay naman kami. Kung okay kayo, bakit ang tamlay mo? Alam mo na, madalas puro siya duda. Talagang ganyan. Tiisin mo muna. Kaya nga hindi na ako sumama sa gimmick ng mga kasamahan ko ngayon. Birthday kasi nung isa naming katrabaho. Baka iba na naman kasing isipin niya. Hoy, ano ka ba? Sumama ka na sa kanila para ma-relax naman ang isip mo. Hindi ka naman lagi lumalabas kasama sila, di ba? Hindi na. Baka iba na naman yung isipin nun. Hay nako, pumunta ka na. Kailangan mo rin ma-relax paminsan-minsan. Hayaan mo muna si Abby sa bahay nyo. Sa bagay, tama naman yung sinabi mo. Sige, sunod na lang ako sa kanila. Salamat sa sinabi mo ah. Okay lang. Sige na, sumama ka na. Sige, salamat ulit ah. Alis na ako. Kawawang Chris. Nang dahil sa ginawa niya, nawala na ng tiwala sa kanyang kaibigan ko. Humanda ka sa akin ngayon, Chris. Kung talagang wala kang ginagawa, bakit wala ka pa? Napapadalas ng pag-uwi mo ng late. Bakit ganyan yung itsura mo, mahal? Nagtanong ka pa? Anong gusto mo? Matawa ka sa mga ginagawa mo? Bakit wala naman akong ginagawang masama ah? Wala? Ano ako, tanga? Hindi mo na ako maluloko, Chris. Ano bang ginagawa kong masama ah? Ayan, tulad niyan. Amoy alak ka na naman. Malamang, galing ka sa beer house. Kasama naman pokpok mong babae doon. Eh ano naman? Ngayon lang naman ako lumabas dahil day off ko. Tsaka kasama ko yung mga kaibigan ko. Kung makapagsalita ka, parang wala akong nagagawang tama dito. Wala nga ba, Chris? Akala mo hindi ko alam? Bakit? Ganyan ba laging iniisip mo sa akin kapag lumalabas ako? Ha? Oo. Kaya wag mo akong sisihin kung ganito ako. Pwes, nakakasawang ganito, Abby. Halos lahat pala ng gawin kong tama, mali para sa'yo. Kahit ano palang gawin ko, wala rin kwenta. Kasalanan mo rin naman, Chris, kung bakit ganyan ang tingin ko sa'yo ngayon. Siguro nga, tama na bigyan na muna natin ng oras ang isa't isa para makapag-isip. Ganyan lang ang sinasabi mo. Para magawa mo na mga gusto mo, di ba? Hindi ko na alam ang gagawin ko, Abby. Para maibalik ko lang yung tiwala mo sa akin. Alam kong nagkamali ako minsan. Pero hindi naman ibig sabihin nun, ulit-ulitin kong gawin sa'yo yun. Pinagsisisihan ko na yun, Abby. At nangako ako sa'yo. Hindi ba sapat yun? Hindi ganun kadaling maniwala sa'yo, Chris. Ewan ko na sa'yo. Rysel, Oh, Chris, ikaw pala. Ang aga mo naman yata uminom. kaibigan mo, nakakasawa na. Ha? Bakit? Wala eh. Wala na talaga siyang tiwala sa akin. Lahat ng galaw ko,
iba yung iniisip niya. Ah, nag-away kayo. Ganun ba? Palagi naman, Rysel. Halos araw-araw niya akong inaaway at binubungangaan. Pasensya ka na sa kanya, Chris. Alam mo naman siguro, di ba? Alam kong alam mo din na may lamat na ang relasyon nyo dahil sa ginawa mo noon. Kaya ganyan siya sa'yo ngayon. Lamat. Yun ang bagay na mahirap tanggalin, Chris. Lalo na sa buhay mag-asawa. Alam ko naman yung Rysel. Pero sana naman makita niyang nagbago na ako at pinagsisisihan ko lahat ng ginawa ko sa kanya. Tama na yan. Hayaan mo. Kakausapin ko yung kaibigan ko para magkaayos na kayong dalawa. Maraming salamat, Rysel. Kung wala ka siguro, matagal na kami naghiwalay noon pa. Alam mo, Chris, hindi naman dapat agad solusyon ang hiwalayan sa problema ng mag-asawa. Kailangan lang ng malawak na pag-unawa, pagtanggap, pagbabago, at higit sa lahat, pagpapatawad. Ang mga dapat ginagawa. Tama ka nga, Rysel. Maraming salamat talaga. Sige, uwi na ako. Sige, mag-iingat ka. Ikaw pala, Rysel. Halika, pasok ka. Nasaan yung asawa mo? Wala siya. Hindi siya umuwi kagabi. Paano nga ba uuwi yun? Eh di ba inaway mo? Paano mo nalaman? Nakita ko kasi siya kahapon sa tindahan. Ayun, nagiinom sa sama ng loob. Siya kasi, late na umuwi. Tapos minsan, kulang pang binibigay na sahod. Tapos kahapon, nakainom na umuwi. Kaya, sino ba naman hindi magagalit? Tapos ano, iba na naman yung inisip mo. Kaya inaway mo siya. Tama ba, Abby? Eh, hindi mo maaalisin sa akin. Dahil, Nagloko siya. Ganun ba? Bes, hindi naman porket may ginawang kasalanan sa'yo ang isang tao noon, ay uulit-ulitin na niya yun sa'yo. Mali naman yun. Dapat tinanong mo muna siya kung bakit siya nalilate ng uwi. Kung bakit kulang yung inaabot niyang sahod sa'yo minsan. At kung bakit siya umiinom. sa tingin mo, pag tinanong ko siya, magsasabi siya ng totoo? Siyempre hindi. Magsisinungaling yun. Ang sabihin mo, kahit nagsasabi siya ng totoo, iba pa rin yung iniisip mo. Kaya hindi ka naniniwala. Malay mo, kaya lagi siyang nalilate ng uwi. Totoong nag-overtime siya. Tapos, kaya kulang minsan ang binibigay niya sa'yo. May kinakaltas sa kanya. Or may binabayaran siya, katulad ng mga kinakain niya sa kantin ng opisina nila. At tungkol dun sa pag-inom niya kahapon, kasalanan ko yun. Ha? Oo, kasi nagkita kami kahapon habang nag-aantay ako ng sasakyan. At sinabi kong, "Hay nako, pumunta ka na. Kailangan mo rin ma-relax paminsan-minsan. Hayaan mo muna si Abby sa bahay niyo." Sa bagay, tama naman yung sinabi mo. Sige, sunod na lang ako sa kanila. Salamat sa sinabi mo ah. Hindi ko alam, Rysel. Nagalit ako agad sa kanya. Yan ang mali sa'yo eh. Oo, alam kong nasira ang tiwala mo sa asawa mo. Pero bigyan mo naman siya ng pagkakataon para maibalik ang tiwala mo sa kanya. Hindi man ganun kabuo ang binibigay mong tiwala sa kanya. At least sinusubukan mo. Hindi mo naman ako masisisi, Bes. Naintindihan kita. Dahil alam natin na pag nagkalamat ng isang relasyon, mahirap nang ibalik ang tiwala ng isang tao.
Kaya dapat, pairalin mo ang pagmamahal mo sa asawa mo. Huwag mo nga hayaang lamunin ka ng puro pagdududa. Dahil hindi kayo magiging maayos kahit kailan kung puro ka pagdududa. Tama ka nga siguro, Bes. Hayaan mo. Mag-sorry ako sa kanya kapag nakauwi na siya. Tama yan. O sige na, alis na ako. Dumaan lang ako para kamustahin ka. Salamat, Bes. Kundi dahil sa mga paliwanag mo, siguro hanggang ngayon, sarado pa rin ang isip ko. Okay lang yun. Sige na, alis na ako. Sige. Ano ba naman tong lalaking to? Ilang araw hindi umuwi. Tapos lasing pagdarating. Ay. Diyos me! Ilang araw ba tong damit mo? Bitawan mo ako! May asawa na ako! Ano ba? Papalitan lang kita ng damit. Ano ba? Huwag kang makulit. Sinabi kong bitawan mo ako! Mahal na mahal ko ang asawa ko, kaya hindi ako papatol sa'yo. Tama nga si Rysel. Ako lang ang nag-iisip ng hindi maganda sa asawa ko. Nagbago na talaga siya. Pasobra ata ako ng inom kagabi. Teka, paano ako nakauwi dito? Oh, gising ka na pala? Mahal, pasensya ka na. Sobrang lasing ko kagabi. Hindi ko na namalayan na nakauwi na pala ako dito sa bahay. Bakit? May uuwian ka pa bang iba? Wala. Di ba, alam mo naman simula nung kinasal tayo, ikaw yung tahanan ko, di ba? O siya, ipaghahanda kita ng pagkain. Mahal, sandali lang. Bakit? Gusto ko lang sanang malaman mo na yung mga araw na late akong umuwi, totoong nag-overtime ako. Tsaka kaya minsan, kulang yung binibigay kong sahod sa'yo, may pinag-iipunan kasi ako. May pinag-iipunan? Saan? Ano? Wala naman ako nakikitang binibili mo. Ito, Para saan yan, mahal? itong dahilan, kaya panay ang overtime ko. At ito rin ang dahilan, kaya kulang ang binibigay kong sahod sa'yo. Sa pangalawang pagkakataon, mahal, gusto ko sanang pakasalan ka ulit kung tatanggapin mo. At mag-umpisa ulit tayo nang walang kahit anumang bahid ng lamat. Gusto kong burahin lahat ng lamat na nagawa ko sa'yo, mahal ko. Oo, tinatanggap ko. Maraming salamat, mahal. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita, Chris. Sobra. Kahit gaano man kalaki ang lamat na meron ng isang pagsasama ng mag-asawa, kung pipiliin nila ang isa't isa sa gitna ng tukso, ito ay matatawag na tunay na pag-ibig. Dahil ang pagtitiwala, kapatawaran, at paninindigan sa kanilang sumpaan ang magsisilbing pinakamatibay na pundasyon ng kanilang pagsasama.